Hi guys! Magbubukas ako ngayon ng headlight ng Toyota Avanza. Ito siya guys. Una guys, alisin muna natin yung mga screw nya. Ito guys. Yan. Guys, nabuksan na siya guys. At ngayon guys, aalisin ko itong sealer at ibabalik ko doon para ma-seal siya guys, hindi siya mapasukan ng tubig.
Guys, magsisilip na ako ngayon ng headlight. Ito siya guys, yung pinagtanggalan ko sa lens na sealer, nilagay ko na dito guys. Ngayon,